tayo natin ni Jim. Oo. Ano meron sa dulo? Wala lang. So guys, guys, welcome back to my YouTube channel. So for today guys, nandito kami sa Tagaytay and papunta kami ngayon sa Crosswinds dito sa loob. So ito siya guys. Buwasan niyo natin. Gusto niyo mabilis makapunta sa bababoy? Team! Gusto niyo makapunta sa bababoy? Tingnan mo sa'yo. Pwede ka nagsasalita. Nagsalita na ako before pa kayo dito. Uy, gago! Wait! Gago, pahirapan pakyatan mo. So ayun guys, sobrang lamig dito, grabe. Pababa talaga to? Ayun, may asap ako. Ano meron sa dulo? Wala lang. Hindi, gilid ko. Wait lang. Hindi, inuto mo lang kami. Grabe na tayo. Pero jogging na yun ah. Hindi ko pa alam mag-isa. Hindi na nakagin mo. Tingnan mo ba yung tingon ko, nakakatakot to. Grabe. Good luck sa walang yun. Sait ang pakalito mo. Malayo pa ba? Sabi di ba, si Tim, tanongin mo si Tim. Tanong mo kung malapit o malayo. Malayo pa boy. Ay, buta alis ka na boy. Dito mo kasi ako. Bago pagpakas niyo. Ito na nga yun eh. Punta doon pa tayo? May tama doon? Gusto niyo po ba? Uy, gano'ng kalayo to? Uy, Salamat po biyahe natin. Sakti nito, scam pala. grabe. Pidalay nga lang yung marketing. So guys, update, nandito na kami sa kalagitnaan pa lang. Wala pa nga ata. Grabe. Hi vlog ka, hi ka naman sa vlog. Hi. Ayan. Ba't parang ang layo? Uy, gusto ka na tayo akit nito. Jim, yung katabi mong lalaki kanina. Nakatawa din kaya. Ayun si Laika. Hi ka naman sa vlog. Uy, nasa ba? Ito na ba yun? Bakit ito? Sabi natin yung ang layo. So guys, nandito kami sa Crosswinds. Ito na ba yun? Asan ba? Malapit na ka. Uy, parang ang Pero malapit eh. Para sa akin na malapit yan. after class. Ay, yung vlogger natin ka klase. Diyos ko, napakatagal. Nilakad lang ata yung na-vlog ko.
So ayun guys, nandito na kami sa Crosswinds. So, medyo narating namin yung pinakamababa. Char. Charot. Lagyan mo ng plus para alam natin. So dito guys is no entrance fee, pero hindi kami pinapasok. So guys, pauwi na kami. So this is our last scene for this day. This is our vlog for today. So don't forget to subscribe, like, and share this to your social media account. So guys, see you next time on my next vlog. Bye-bye.